Yun, hello guys. Meron naman tayong bagong project. Ito. Mini Predator na upgraded. Yan. Mini Predator na upgraded na siya. Meron na siyang offset tsaka plenum na rin to. Galing ko kay Brother Sans ng NBAS. Yan, yung mga gustong magpagawa ng ganito, magpa-upgrade ng Mini Predator nila. NBAS ang sagot sa mga problema nyo sa Mini Predator nyo. Yan. PM lang kayo sa ano niya, sa channel niya, NBAS. So yun. Ito yung project natin, Mini Predator, gagawing bullpup. Mabigat siya harapan niya, medyo pag ganun siya, kaya gusto niyang pa-bullpup para dito yung balance, medyo balance yung ano, yung airgun. So yun guys, ito yung project natin ngayon, Mini Predator kay Sir JD Julian. JD ba? CD. Yan, Sir Julian. Dinala niya to guys dito sa bahay. Taga dito lang din sa Nueva Vizcaya. Sa kabilang bayan lang siya. So yun, ito yung project natin guys. Stay tuned lang, gagawa na tayo ng trigger extension niya. Yun, stay tuned guys, abang-abang na lang. One day I grab my gun for fun. I head out to the woods alone, thinking today the hunt is on. I stand beside a shady tree, not to be, just wait and see. Then I spot a bird so free, flying straight and fast at me. I drop my gun and start to run, hear the shot beneath the sun. Ay, yan yung design ng bat na gagawin natin. Meron siyang ano dito, kasi nandito yung kalabitan niya. Masyadong mababa kasi yun, kaya ano, may design siyang ganito. So yun, papatapos tayo. Yan guys, stay tuned lang. Yun, ito na yung tinabas. Hindi na natin nabidyuhan kasi iba yung ano, iba yung shop na pinuntahan ko. Iba yung furniture shop na nagtabas nito. So yan, hukayin na natin guys dito sa ibabaw. Stay tuned lang. Loud and clear, look, the bird just disappeared. But beneath that tree so dear lies a duck for my dinner, dear. I pick it up with happy
cheer. Time to crack another beer. Tuck me cooking brings me near to the feast I hold so dear. Bang goes my gun, loud and clear. Look, the bird just disappeared. But beneath that tree so near lies a duck for my dinner, dear. Bang goes my gun, loud and clear. Look, the bird just disappeared. But beneath that tree so near lies a duck for my dinner, dear. Guys, palapat na yung irrigat. Yan. May trigger na rin yan. Yan. So, kaya na natin siya. So, kaya na natin yung katawan niya. Yung bat. Ayan, stay tuned. One day I grab my gun for fun. I head out to the woods alone, thinking today the hunt is on. I stand beside a shady tree, not to be, just wait and see. Then I spot a bird so free, flying straight and fast at me. I drop my gun and start to run, hear the shot beneath the sun. Bang goes my gun, loud and clear. Look, the bird just disappeared. But beneath that tree so near lies a duck for my dinner, dear. I pick it up with happy cheer. Time to crack another beer. Tuck me cooking brings me near to the feast I hold so dear. Bang goes my gun, loud and clear. Look, the bird just disappeared. But beneath that tree so near lies a duck for my dinner, dear. Bang goes my gun, loud and clear. Look, the bird just disappeared. But beneath that tree so near lies a duck for my dinner, dear.
sea. Then I spied a bird so free, flying straight and fast at me. I drop my gun and start to run. Hear the shot beneath the sun. Bang goes my gun, loud and clear. Look, the bird just disappeared. But beneath that tree so near lies a duck for my dinner, dear. I pick it up with happy cheer. Time to crack another beer. Tuck me cooking brings me near to the feast I hold so dear. Bang goes my gun, loud and clear. Look, the bird just disappeared. But beneath that tree so near lies a duck for my dinner, dear. Bang goes my gun, loud and clear. Look, the bird just disappeared. But beneath that tree so near lies a duck for my dinner, dear. Meanwhile. So yun, magandang araw guys, welcome back sa ating channel. So natapos na natin yung project natin. Ito, mini predator. Mini predator galing kay Sir C.D. Liano Julian ng dito sa Nueva Vizcaya, malapit lang sa amin, sa kabilang bayan lang. Yun, mali dalawa ng tornilyo niya na maliliit. Yung mga yung mga mini predator walang butas dito guys, dito lang sa may trigger guard. Ito, binutasan siguro to. Binutasan siguro to kasi pinaglagyan ng bipod rail. So, yun. Ito na yung ginawa natin. Tapos na. Yung kalabitan lang dito wala. In-order sa ano yun, sa online shop. Yun. Mahugan itong kahoy niya. Naging bullpup na yung tactical na mini predator na converted sa battle tank. Nilagyan ng offset at plenum. Offset at the same time plenum na rin yan. Yan. Gawa ni Brother Sons ng Team N-Bass. Ito. Siya rin nag-powerize lahat ito. Kaloob. Tapos ito, nilagyan ng ganito. Yung bilid sa hangin pag gusto mong i-drain yung laman niya. Dito mo i-bleed yan. Tapos meron din siyang yung gauge niya nilipat dito, yung output gauge. Magkasama na sila sa isang ano. So ito. Tapos na naman natin yung isang project natin. Mini predator tactical, naging bullpup siya. Meron siyang design dito kasi dito yung ano niya, trigger guard niya. Nakaganyan.
So, nakatago siya. Ayan. So hanggang dito na lang na naman guys yung video natin. Salamat sa panonood. Salamat sa walang sawang panonood sa ating mga video. Ayan. Ito, yun daw. Ganda ng kahoy niya. Ang daming haspin na design. Yun, see you guys. Salamat ulit sa panonood. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita.